loves, pwede kang mag-makeup nang hindi ka gumagamit ng kung ano-anong mga makeup tools. Ayan. Meron akong ditong eyeshadow. Pag nalagay ko lagi sa bag ko na pulbos. Yan. Foundation, primer, mascara, lipstick, lip tint. Yan ang hindi nawawala sa akin, lip tint. Kasi gusto ko siya lip tint. At dalawang klaseng eyeliner na ginagamit ko na rin siya, eyebrow. Kasi pinipili ko talaga yung medyo may hindi siya malambot ba. At ang lip liner. Yan lang yun. At of course, hindi nawawala ang aking Johnson's. Yan. So, our video for today mga lalabs is magme-makeup tayo ng gamit lamang ng ating mga delivery. Hindi tayo gagamit ng anumang mga makeup tools. Kumbaga. So, kakailangan ko lang ang tulong ng tissue na ito. Let's start. So, this is gusto ko yung amoy niya kasi ano yung tricky smell. Ano yung alam mo yung tea tree smell. So, dabla mo na natin, no? Gusto ko yung amoy niya kasi napaka-refreshing yung amoy niya. Naman, noong unang panahon, hindi pa uso mga sponge na yan. Using the cup, yung takip ng ating eyeliner. Pero, meron ako dito.
ating gagamitin. Pag naglalagay ka, dito mo siya. Legs na ulit na medyo parang tumangin siya kasi hindi ko talaga matalitan na isang sulong sa inner malapit dito sa ako.
makeup nang wala kang ginagamit na mga special makeup tools na iyan, mga brushes or sponge or whatsoever, yung ibibili mo na mga ganon lalabs, ibili mo na lang ng karagdagan mo mga makeup. That's it for today mga lalabs, that's it for today's vlog. Hopefully sa mga nag-subscribe sa akin, thank you very much. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe and hit na rin ang mga notification bell for more video upload ng inyong VisCana Inday. Thank you! Have a blessed day and God bless everyone!